pangalan ni Jesus. Yeah! Yeah. Alis ka na sa loob ng katawan niya. Alis ka na. Sa pangalan ni Jesus Kristo. Ayaw mo talaga pansinin, ha? Talaga matigas ang ulo mo. Kalasin mo lahat yung nilagay mo dyan. Sige. Alam ko hindi ka tao. At alam ko hindi ka normal na tao. Ha? Ang tao sa atin, sa tao sa inyo, mga abnormal. Ha? Sige, kalas. Ubusin mo lahat yan. Wala siya sa physical yung katawan, oh. Hindi na mahina lang ang dating sa kanya ng papel, di ba? Opo. Pero tingnan mo yung stick, ha. Pipitikin lang yung patas, oh. Oh, kalas. Sige, kalas. Ubusin mo. Pag hindi mo inubos yan, bilisan mo. Kailan ka pa sa loob ng katawan niya. Ayaw mo taga makipag-usap sa akin. Ayaw mo ko kausapin. Ayaw mo makipag-usap. Alam ko naman di mo to kinukulam at hindi ka naman tao. Alam ko masamang espiritu ka. Para kang isang baboy na parang ginisa. Yung para kang inihaw na para kang nasa apoy. Pero hindi ka ginigisa. Yung mukha mo parang nasusunog sa isang araw na parang binilad mo. Simulat umaga sa tirik-tirik na liwanag ng parang araw. Sige, kalasin mo. Lahat yan. Bilisan mo. Kalas. Ayaw mo tayo makapagpalit. Kakalasin mo hindi. Sa pangalan ng Ama. Kakalasin mo hindi. Kakalas ka na dyan. Makikipaglaban ka. Pakinggan mo yung tunog ng isang demonyo. Yung echo ng kanya boses. Alis ka na sa loob ng katawan niya. Alis ka na. Tingnan mo sobrang tigas. Alis ka na sa loob ng katawan niya. Lalayo mo na siya. Masamang espiritu. Tinatanong kita. Ayaw mo. Ilang minuto na yan? 2 minutes po. Tatapusin kita ng 5 minuto pag hindi ka umalis sa loob ng katawan niya. Alis ka na sa loob ng katawan niya. Namumula na yung labi niya. Kalasin mo lahat yung nilagay mo. Lahat! Kalas! Kalasin mo. Talaga mapalaban talaga, ha? Sabi siya, pag ganito, masasamang espiritu, hindi umubra yung papel. Hindi katulad ng... Kalasin mo lahat yan. Kalas! Buong katawan! Kalas! Pag papel, hindi umubra. Kita mo nga doon sa kamay niya, doon sa palito, nilagay ko lang kanina. Halos lumiliyab lang sa kanya. Kalasin mo, bilisan mo. Kalas. Bilisan mo! Sa pangalan ng Ama, ng Anak, at Espiritu Santo, masamang espiritu, tinatanggalan kita ng kakayahan at kapangyarihan, inuutusan kita sa pangalan ni Jesus. Ano? Aalis ka pa, hindi talaga. Ayaw mo ka rin umalis. Ay, talagang matigas ang ulo ng masamang espiritu nito, ha? Inusubukan mo ang kakayahan ng aking Ama. Huwag mong subukan ang kapangyarihan ng iyong Diyos, tanda mo. Ha? Bilang isang alipin ng aking Ama, hindi ka taga-susuko, ha? Alis ka na sa loob ng katawan niya. Hindi pa rin. Ay, sige, pahirapan kita. Itaas ng kuryente, magnetiko. Lagyan ng apoy ng konti. Lagyan siya ng tubig. Lunurin sa katawan. Ano? Alis ka na ulit. Ayaw mo pa rin talaga umalis. Ayaw mo talaga, ha? Ikaw mapilit, ha? Bibigyan kita ng 5 minuto. Ilang minuto na yan? 4 na minuto na po. 2 minuto. Saan ka na? Pag hindi ka lumayas sa kanya, dudurugin na kita. Ayaw mo pa rin. Kita mo yung echo ng puso. Talagang sinusubukan mo ang friend. Talagang sinusubukan mo yung alipin ng Diyos, ha? Bilang instrumento niya, ha? Ikaw mapilit, ha? Umanda ka, magnetiko. Umanda ka, Rafael, ang Karngel. Pasintabi po, Panginoong Jesus, amang Nazareno. Tinatawag ko po si El at saka si Iya. Naway basbasan niyo po ako ng iyong mapagpalang kamay upang tanggalin ang masamang espiritu malili sa loob ng katawan ng tao ito. Magsihanda kayo lahat. Umatake na kayo kung sunod-sunod. Umpisahan na kita. Ayaw mo tanggal kumalas sa loob ng katawan niya. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ng ngalan mo. Mapasa amin ang karya mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para sa langit. Bigyan mo kami na aming aking kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala. Ang pagpatawad namin sa nagkakasala sa amin. Huwag mo kayong paintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng sa amin. Jesus. Sa pangalan ng Ama at ng Amen. Anak, Espiritu Santo, masamang espiritu, lumayas ka sa loob ng katawan ng tao ito. Patahimikin ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen.
Ama Jesus, Amang Nazareno, kami ang iyong mga anak. Ilayo kami sa panganib at masamang espiritu. Binigyan mo ako ng kapangyarihan, kaya kayo po ang manguna sa aming buhay. Amen. Amen. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, tinatanggalan kita ng kapangyarihan at hininga. Inuutusan ko na lumayas ka sa loob ng katawan ng taong ito. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Oh, lumot na. Uubusin ko na sa kaya mo. Bago kita pakawalan dyan sa loob. Okay na. Gusto mong torture, ha? Pagka magdala lang, hindi pa kita papatayin dyan. Lalagyan lang kita ng kapansanan ng matindi para hindi ka na bumalik sa loob ng katawan niya. Paktay na si Satanas. Wala na. Oh, kita mo, hindi na siya nainitan. Amen! Lumayas ka! Sa pangalan ni Jesus! Amen! Dilat mo yung mga mata mo. In Jesus' name. In Jesus' name. Anong pangalan mo? Crisostomo. Lalaki ka babae? Lalaki. Sa pangalan ni Jesus, sabi mo. Sa pangalan ni Jesus. Amen! Amen. Panginoong Jesus, Panginoon Jesus. Amang Nazareno, Amang Nazareno. ako po sino Ako po si Crisostomo. ay nananalig Nananalig. at sumasampalataya sa iyo Ang sumasampalataya. at nawa kayo At nawa kayo. ang maghari Ang maghari sa aking buhay. sa aking buhay. Amen. Amen. Pikit lang. Sa pamamagitan ng pagsambit ko sa inyong pangalan, Panginoong Jesus, Amang Nazareno. Wala na. Binitbit na siya ng dalawang anghel ko sa likuran. Wala nang inito. Hindi na siya nasasaktan. Dumilat ka. No, nasasaktan ka ba? Kaunti na lang ako. Sabi mo muna amen. Amen. Dumilat ka. Pagpag mo yung paa mo. Ipagpag mo Ganun. pa. Para ka lang mamarsya. Wala na. O, di ba nawala? Siyempre, binababa mo yung sakit. Sisip-sipin yung lupa yan. O, di ba? Hindi ka na nasasaktan. O, bigyan lang ng tubig.